Kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin. Grabe na. Siyempre, huling adlib na kailangan ihataw na. Robin Siena. Ayan! Kain na kain eh. Kaya may ubo-ubo po kasi si Konyo Bicolano. Kaya hindi siya makahataw. Iniinggit Oo ko lang nga. siya. Nakakainis eh. Para sa huling adlib natin ngayong araw na ito, kung ikaw, Konyo Bicolano, ay papipiliin, Uy. unlimited gym Ay. o unlimited coffee? Coffee. Agad-agad. Bilis ah. Oo. Bilis ng sagot. Pero kung well, siguro coffee na may pagka-gym. Paano? Ganyan. Gym's coffee. Uy! Iba pala. Hindi, gym na may pagka-coffee and all. So habang nag-gym ako, after mag-gym, Awa. hindi magfa-frap kami. Ayun Ganyan. lang. Ang galing mo talaga. Tama. Sakit natin yan eh. Yung mag-workout tayo, tapos pagkatapos naman yung kain natin, lamon talaga. Oo nga eh. Hindi, pero usong-uso yan, lalo na ngayon, December. Awa. Naghahalungkatan tayo ng mga natin, ang tawag dito, New Year's resolution, yung balik-alindog program. Totoo. Tsaka isama nyo na rin, malapit na magpasko. Malapit na mag-Christmas party. Yan. O diba, huwag tayong magka-crash diet, mag-rush na magpapayat. Oo, tama. Mag-gym na tayo Mag-gym. ngayon na. Kasi mas sustainable yan. Totoo. Because if Yes. not now, Where? Proud of you, Konyo Diba? Bicolano. Kaya eto na kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na mga ganap sa gym! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Mo muna, ito ang mga Reunion sa gym! Ay, ito Yan. yung masaya. Yung parang magkakakitaan kayo ng mga tropa mo and all na hindi mo ine-expect nasa gym mo rin pala. Totoo. Tapos ang pinakamasaya dyan, makikita mo rin yung ex mo. Ay, oo. Diba? Yung tipong, nandun ka ha, pues, magbubuhat ako ng mas malalaki. Yan. Magpapasikat ka sa kanya. Puwes, magka-crop top ako at magsa-sports bra na labas ang cleavage. Yan, di ba? Galawan ng mga yun eh. Galawan ko. Yeah. Nandun ba yung mo, ex? Wala. Di ba sabi ko nga sa'yo, yung iba gusto nila may nakikilala sila sa gym. Ako ayoko nang may nakikilala. Ay. Para focus ako sa ginagawa Tsaka ang ko. gym ay sagradong lugar. Ayan, So kapag totoo. sagrado ang lugar, luhuran mo yan. Yan. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa. Ito ang mga papawis kunwari. Ito yung mga gusto lang magmukhang aesthetic talaga. Oo. Yung gym mirror ba yung tawag doon? Yung Saan? Yung, di ba may mga salamin usually sa gym talaga? Anong tawag doon? Oo, ang tawag doon? Salamin. Akala ko kasi may something na naman eh. Hindi, di ba? Usually yung mga paganyan, nakaharap lang sa salamin. Awa. Picture-picture. Yan. Tapos post fitness goal. Wala namang problema dyan. Pero sabi nga natin, sagrado ang gym. Yan. So Diba? dapat, gawin mo lang dapat yung mga dapat ginagawa sa gym. At yun ang mag-ehersisyo and all. Yes, proud of you! Anyway, that's number 2 po naman tayo. Sa number 3, Patulo. pangatlo, ito ang mga spotter ng pag-ibig. Yan, ito yung mga nakakahanap ng love life sa gym eh. Oo, hindi naman talaga kalusugan ang hanap. Ang hanap laman ng puso. Ayan, okay lang din yan. Anyway, that's number 3 po naman tayo. Sa number 4, pangapat, ito ang mga Fitspiration. Ito yung mga inspirasyon mo, bakit ka nagbubuhat? Kung may tanong na bakit Totoo. ka bumabangon, ito naman, bakit ka nagbubuhat? Ikaw ba? 'Di ba? Gusto mo nang magbuhat ngayon? Oo. Bakit mo gusto magbuhat? Dahil sa helicopter, gusto ko ng stamina. Papaikot-ikutin pa ba? Totoo, tsaka gusto daw na maging batak ni Konyo Bicolano. Hindi, tsaka tumatanda na rin talaga ako. Diba? And I'm seeing my pamangkins grow. Yan. So, mas gusto ko pang makita sila. Yes, tumatanda na talaga. Yes! ako. Okay na yon kesa sa ibang binabata. Tama, oo. Anyway, that's number 4. Punta naman tayo sa number 5. Panlima, ito ang mga Buwakaw sa gym! Ito yung nakwento natin kanina na, Oo. may mga tao kasi na mahilig mang-hoard. Ah. Gagamitin niya lahat ng mga gamit sa gym, Oo. tapos yung iba, hindi na tuloy nila magamit. Ay, wow. Ay, naku, Oo. kapag ako ganyan, Oo. kapag binabuakawan ako, Awa. sisigawan ko talaga sila. Ano yung Get sisigawan? out of my gym. Ay, Yan. Sa'yo ba yung gym? Oo, bakit?
Pero yun nga, no, ang pag-gym din kasi may mga proper etiquettes din dapat dyan. Yung tipong pagkatapos mo gamitin yung machine, ibabalik mo yung mga barbells, dumbbells. Tapos sa iba din, kailangan naglalagay ka na rin ng alcohol. Ay, oo, para for sanitary purposes. Ayan, Tsaka may isa pa, nakalimutan mo. Ano yun? Magpa-spot ka lang kay coach. Huwag mong ini-spot si coach. Ayan. Iba talaga habol nito eh. Anyway, that's number 5. And punta naman tayo sa last but not the least, number 6. Panganom, Ito ang mga ghost member. Ayan. Minsanan lang pumunta sa gym. Totoo. Ito, aminin natin, ito yung pinakamarami sa atin eh. Yung kapag New Year, mag-e-enroll sa gym, pero hindi na talaga pumunta. Legit yan. Hindi, tsaka every after mga season na ganon, ang daming tao sa gym, no? Nagbe-burn ng fats and all. Totoo. Tapos hindi naman napapanindigan. Paalala lang naman to na maging consistent tayo at seryosohin natin ang ating mga kalusugan. Oo, or else, uubuhin din kayo katulad ko. Ayan, di ba may laman-laman pa? Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito, yan, pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Uy, quick shoutout lang. Ako si Cheng, John Doodles at Emil sa lahat ng mga nasa TikTok world ngayon. Hello. Ayan, at hello din kay Luyas Efren, Melona, Dael, Elzar Kaloyloy. Ayan, happy viewing po sa inyong lahat. O siya, kabisyo, makakasama nyo kami bukas na ulit. Bukas na? Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena!